Best actor! 5 minutes gilikson, 5 minutes kaganaan. It takes only 5 to 15 seconds. Da. You would sink Da. 2 to 3 gasps of air. But usually, panicking. Mark! Busy! Ayaw mong position. My darling, I love you, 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 I love you. Ang problema lang yun sa isip. Hindi niya kapasyon ng balon. Mahigod sa Leo. Okay? So, Pwede naman mamudip, good. Shagit, di ba? Shagit. Then labay, kumahimo target niya ang lulo. Himo yung target siyang ulo. Hindi kay kadumot sa pasyente pero ang pisi maka biyahe. Lulo sa biyahan. Again, Mama akong shades. balik-balik nagbalik kumain. Easy hard. Best actor man yung mga tao dito eh. Importante Mark, nagayo ko kon Mark. Kaning bilahon ko nimo. Bilahon ko nimo ba? Kinahanglan naka-strong kay imong boy ka naman. Kung dili ka mo dinaha pisik. Oh! You need to be strong. Stronger than yesterday. What if ini siya sa primerong tira wakit ko ani mo na wakit kumara pud ni imong equal kay naglangoy lang ito kamay sige kung panic na siya pwede na mo record isi siya imo na makapa. Yung bungol lang hindi natin. Yung bungol mo lumagpas. Mark, isi. Okay, direct. Clear. Mark. Gana ako naka sa SUP, naka sa bangka, pinaka kuwan kay nimo nga. Di ka mayabo ano sa SUP? Di ka mayabo sa SUP? Nakasakaya. Ang challenge ng aning kuya is wala kay extension. So kinanglan kamo throw. So Mark kuya. Now. Okay. My God. Kini. Naganta mo realistic kay nga sa niya. Kung naa mo amoy trobag kunuhay. Or na mo extra na rope. Naa ka sa tubig. Mura gini challenge. Rope! Okay. You're welcome. Then, Thank you, Justin. Alex, get the idea? Yes. Okay, come on, demonstrate on him, yeah. Light already.
lubos na, ikaw patient. Okay. Brakes and holds. Diri ta, dool ta diri. Ali Mark, dool diri Mark. Diri ta. Sikit-sikit na gamay atong diri mo tong gawas mo matika sa Diri ra. Brakes and holds. Ingon sila di sila gusto magbasa-basa sa tubig. Higa kayo. Ginawa. Ako mag-return din mo, nalang kita ni karon. Diri ra. Diri lang pas daw karon. Legit. Alangan mag Diri ta. Karon ninyo. First is katong kung dahil tubig, slippery jud kayo mo. Itanaw. First is katong muduol siya. Nga imo wa pa siya nakaguni, imo na siyang imo na siya i-push. Kasi si Mark so, pero plus. Gustoy mawi ka kay tungod. Kusgan kayo siya. Aggressive. Ang sunod Mark. Bugunit siya sa imuhang kumot although bisag na pero guard. Gunit Mark. Swim out. Again. Tapos gamay ka. Go. Swim. Gunit sa kamot. Swim out. Kung sa pagbantay mo sa tiil sa rescuer. May buwan na isa sa mga pamaagi nga. May skapo. What if? Duha ka kamot. May gunitan. Klaro ra? Yes. Muna po niya katong ganyan mo posisyon ni Mark. Stress ka din, gamay-gamay mo ni siya. Okay, kung naka-feel ka, pas-pas ka ini. But most likely, feeling ang position, mas the best is ang side stroke. Struggle. Okay? Okay, so feeling ang position, try ko na o kuan gaw. Try o ka na kilid-kilid ka. So kung pusgan ka, pwede po na mo siya biyaan. Pero kung pusgan ka, pwede na mo siya stabilize. Okay, later kung nata sa lagat. Oh my God. Ano pinag-gabahan tayo mag-gay? 1, 2, 3, funky. My darling, I love you, I love you, I love you, I love you, I love you.